Hapon sa inyong lahat. Live po tayo dito sa Bristol Group, Pangasinan. And siyempre, yung kanilang mga model at big bikes na naka-display dito, papakita ko sa inyo today. So kung gusto nyo pong bumili ng big bikes from Bristol Group, meron sila ditong tatlong model or tatlong brand. Bristol Motorcycle, and meron tayo ditong Moto Morini. Ayan. And siyempre yung ating QJ Motors. So kung check nyo po yung ating playlist mga idol, meron na tayong last vlog or last feature natin yung kanilang cruiser bike from QJ Motorcycle, yung SRB 400. So meron tayong feature niyan, SRB 400. So unahin na muna natin tong mga QJ Motorcycle nila. So here, meron tayo ditong naka-display na naked bike, cruiser, adventure, at yung kanilang sports bike. So, para sa update na rin ng ating presyo dito, bigay ko sa inyo yung kanyang cash price at yung kanilang installment down payment. Para meron tayong update sa inyo. Again, nandito po tayo sa Bristol Group, Pangasinan. Located yung store nila dito po sa Dagupan City. And para sa mga presyo po nitong ating mga QJ motorcycle, so unahin na natin itong ating SRK 600 inline 4 to, 600cc. So ngayon po ang presyo niyan, SRK 600 ay 438,000 pesos. Yan na po yung may discount na, no? Ang kanyang SRP before is 498, ngayon 438 na lang. 60,000 cash discount para dito sa ating SRK 600. Ayan. So, idol, may na bang Sniper 155? As of today, wala pa po tayong update sa Yamaha Sniper, pero bibigyan ko kayo ng update niyan once na nirelease na po or nag-update na ang Yamaha. Again, ito pong ating SRK 600, 438,000 pesos. Inline for 600cc na kanilang sports naked big bike. Yan po ay naka-keyless na rin. Yan. Meron na itong full color TFT panel. At yan po, napakaganda nito, no? Inverted suspension, dual disc brake. Equipped na rin ito ng ABS. And next model naman natin, itong ating SRB 400 cruiser bike. Halos kapareho na ito ng design ng ating Harley Davidson, ano? So ito naman, ang presyo po ng SRB 400 ay 328,000 yung SRP. Ngayon po ang kanyang cash price 288,000. So meron tayong discount ng 40,000 pesos. 40K po. So itong ating SRB 400, yan po ay 400cc between engine, ano? Kung makikita niyo po sa ating playlist, meron po tayong review nito. Tignan niyo po yung ating latest vlog para dito sa ating cruiser bike SRB 400. At meron din po itong small brother SRB 200, 200cc, ano? So ang presyo naman po niyon ay 108,000 from SRP na 138. So meron siyang discount na 20,000 naman. So again, meron tayong 200cc po nitong ating SRB 400. Again, ang presyo po ng ating SRB 200, 108,000. At ito naman presyo nito ay 288,000 pesos. Here, meron naman tayo ditong adventure bike, SRT 800. Inverted suspension din, naka-rim spoke na to. And siyempre, meron itong dual channel ABS, meron itong dual disc brake. Yung kanyang headlight, grabe, ano, ang gwapo. Very aggressive yung design, ano. Full color yung kanyang TFT panel. Meron din itong USB charger, ayan. So, ayan, idols, USB charger. Okay, no? Panalo. Siyempre, ito po ang ating adventure bike, 800cc, SRT 800X. Yan po yung pangalan niya. Rim spoke na rin yung kanyang likuran. So, shoutout po sa mga idols natin. Wala pa itong mga nanonood dyan. 17 viewers. Paki-like, dislike my video kung nagustuhan niyo po yung ating update sa inyo ngayon. SRT 800, ang presyo naman po nito ay merong selling price 578,000. Pag binili niyo po ito ng cash, ang kanyang discount ay 50,000. Meron tayong babayaran na 528,000 pesos. 528,000, ano?
So meron tayong 50,000 discount para dito sa ating SRT 800. Yan po mga idol, napakaganda, no? Kung gusto nyo po ng installment, total down payment natin 20%. Kasama ng insurance at chattel, 170,000. 36 months, 20,900. So yan po yung ating SRT 800 mga idol, napakaganda, no? At ito naman ating SRB 400 cruiser bike. Kung gusto niyo po ng installment ito, ang total down payment natin 104,267, 36 months 11,881. So meron na kayong ganito. Pwede rin po sa in-house financing, bank financing. Available yan dito po sa QJ Motorcycle, Bristol Group, Pangasinan naman. Next model natin, ito naman pong 600 RC. Yan. Ito ang ating sports bike. Inline 4 din ito. 4-cylinder, Inverted po yung kanyang suspension. Ayan. So ito po ay naka-keyless din. Keyless na rin po siya. Naka-full color TFT panel. Yan mga idol. Naka-horizontal backlink yung kanyang suspension. At yung ating pinaka-exhaust, ang gwapo rin ng exhaust nito. Well, naka-Brembo caliper, yan. So, naka-dual disc tayo sa harapan and single disc sa pinakalikod natin. Comes with ABS, anti-lock braking system. Siyempre, yung mga ilaw nito, lahat po LED, Yan. Kita nyo yung mga ilaw na full LED po yan. SRK 600 RC. So, yan po yung ating inline 4 sports bike from Bristol QJ Motorcycle. So, ang presyo po nito ang ating SRK 600 RC, 528,000. And then, ang ating naman pong discount para dito, meron din tayong discount mga idol, 60,000, magiging 468 na lang. 468,000 po. Itong ating discounted price. So, pag gusto nyo po ng installment, ang kanyang total down payment, 156,000, kasama na yung insurance, chattel, LTO. Total down payment for 156,488. And yung 36 months, 19,126. Yes, mga idol. Paki-like ng ating video, mga idol. Like and follow nyo po. And like and subscribe yung ating YouTube channel. 600 RC, QJ Motorcycle. And here, meron pa tayong isa pang QJ new scooter from QJ Motors. Ito po ang ating Torino, 125cc. Kita naman po ninyo. This is a 125cc. And nakita nyo, LED rin yung ating mga ilaw, QJ Motorcycle, nakalagay. Yung ating upuan, classic style. Ayan. Alright. Siyempre yung ating taillight LED. Yan. Semi-digital yung ating instrument panel, classic style. So, ang presyo naman po nito, 88,000. Yung SRP nito is 108,000. So, 88,000 mga idol para dito sa ating Torino 125 classic scooter from QJ Motorcycle. Napakaganda, And here, meron tayong mga Bristol motorcycle. Ito po. This is yung version 2 ng ating Bristol. That is a Bristol. And this one is Scrambler. Yan, Scrambler. Bristol Scrambler. Kita niyo po yung kanyang front suspension. Napakaganda. That is inverted forks. Naka-inverted suspension. Sa likod, tingnan natin yung kanyang suspension. So ito, naka-monoshock din siya. Via swing arm. Well, nakikita nyo yung kanyang pinaka-exhaust pipe, Wow! Ganda, di ba? Ang forma po ng kanyang exhaust pipe para dito sa ating Scrambler type na Bristol. And this one is Veloce 500, yung kanyang model name. So, ang ating makina dito ay sa 471cc parallel twins. Again, liquid cooling, fuel injection, at meron tong 6-speed transmission. Ganda, That is 471cc displacement. And nakita naman yung kanyang pinaka-exhaust pipe, twin pipe, mga idol. Napakaganda. Scrambler, yung kanyang pagkakadesign. Well, yung ating mga ilaw, kita mo, yan po. Nakalagay pa yung kanyang Scrambler na badge. And siyempre, meron din tayong daytime running light. LED yung mga signal indicator. Ayan, ganda,
And yung ating mga lever sa left side, right side, naka-ano na rin tayo. Adjustable. Plus yung ating upuan, ang ganda rin ano. Ang lambot ng kanyang ano, makapal din yung kanyang foam. Yan po yung ating ilaw sa likuran. Meron din tayong LED signal light at yung ating tail light mga idol. Ang nagustuhan ko rito yung kanyang design ng kanyang rim, yung kanyang wheels ano, ang ganda. Bumagay yung pagiging scrambler niya dahil naka-spoke and rims na to. Ang kanya pong ginamit na gulong dito ay Pirelli MT60 RS. So Pirelli po ang brand ng kanyang gulong. So quality mga idol. Radial. Yan po ano. So itong ating type ng gulong siyempre, dual purpose type yan. Pang ano yan, pang scrambler, no? Pang off-road. Alright. So yung ating instrument panel dito is naka TFT lang. TFT rin siya. Full color TFT. Meron din tayong hazard lights. Yan. And yung ating handlebar is upright. Ano? Ganda rin. So yan po ang ating Bristol Veloce 500. Kung gusto niyo pong malaman ang presyo nito. So ang presyo po ng ating Veloce 500 version 2. Ito po yung ating version 2. Ang SRP po nito ay 368,000. So saktong-sakto lang yung presyo niya, no? 368,000. And yung ating discounted price, meron tayong discount na 20,000. Ang babayaran na lang po natin na cash price, 348,000. So 348,000 na lang. And para naman sa installment, yung total down payment nito ay 114,860. And para naman sa ating 36 months, 13,390. So yan mga idol yung ating installment saka yung cash payment para dito sa ating Bristol Veloce 500. Alright, so lipat tayo dito sa kanyang other Bristol motorcycle. Oops. So meron tayo ditong Bristol Bobber 700. Ito naman mga idol, kita nyo yung kanyang design cruiser bike ano. So 700cc yung makina nito. That is 2-cylinder din. Of course, yung ating front suspension that is telescopic forks. Meron na rin siyang gaiters or ano, rubber gaiters ano. Plus yung ating mga ilaw, ganda rin ano. Meron din tayong DRL o daytime running light. LED rin po yung ilaw nito. Kita niyo yung badge niya, yung emblem niya na Bristol. And here yung kanyang fuel cap. Chrome din, naka-chrome. Bumagay din sa kanyang design. Naka-bar end din yung kanyang mga mirror, no? Ganda. And yung ating upuan, ayan. Yan po yung ating upuan para dito sa ating Bristol 700 Bobber. Naka-dual pipe din siya, no? Dual pipe. Ayan. So, naka-disc brake yung ating front. Yan po ay naka-single disc brake. Tingnan natin. So, naka-single disc brake lang po tayo dito sa ating front. Naka-spoken rim tayo. At yung ginamit nilang gulong dito, anong brand ba to? Alright, hindi natin makita yung gulong. Yung brand, ano? Pero ito, napakaganda. Meron din tong 2-piston caliper with ABS, ano? Nakita mo yung ABS na. Ayan. So, meron tayong single disc, wavy disc po ang kanilang ginamit dito. 700cc displacement. Ayan, yung makina niya, no? Meron pang, ano, ganda, no? Parang pins. Ayan po. So, yung kanyang classic style na mismong exhaust pipe, no? And dual shock tayo dito. Adjustable din. Reload. Plus here, meron tayo dito single disc brake sa ating likuran. Meron din tayong ABS dito. Equipped din ng ABS. So, yan. Mga idols ng ating Bobber 700. Gusto niyo pong malaman ang presyo nito, ang ating price for Bobber 700. Tignan natin. Alright. Ang kanya pong SRP, 428,000. Kita niyo yung kanyang mismong panel. Full color na to, no? TFT panel. Ano? Ganda. And meron din tayo ditong USB charger. Ayan. Alright. Ayan, no? So, USB ready na to. May charger tayo dito para dito sa ating cellphone. So, meron tayong charger para dito sa ating Bobber 700, mga idol.
Again, ang price po nito ay 428,000. Mabibili nyo ito via cash with discount of 20,000, 408,000 na lang. So, ganun kamura yung ating Bobber 700 ito. With 400,000, meron ka ng 700cc na kanilang cruiser bike. Napaka-porma, no? Bagay na bagay sa mga adjust natin to. Yung total down payment ito, kung gusto nyo bilhin na ng in-house financing, 130,000. 473 yung ating amount na ipiprepare, ano? Ayan, napakaganda. And 36 months, 15,504. So, pwede nyo bilhin to ng installment or in-house financing. 130,000. 473 yung kanyang mismong total down payment. Ayan, di ba? Napaka-porma. So yan, meron din tayo dito Assassin 400. Ayan. Meron tayong color green, color orange. Ayan. So para sa Assassin natin, ito po ang ating 400cc na expressway legal din po ito, no? Para sa ating mga naghahanap po ng dream bike nila. Ang kagandahan nito, napakagaan ito, very lightweight, no? Magaan tong ating big bike na to. So sa Assassin 400, ang ating presyo dito, tingnan natin. Ang kanyang SRP 298,000. So 298,000 po ang presyo nito. And para naman sa ating discount, kung mayroong bibili nyo ng custom may discount tayo, magiging total cash payment natin 248 na lang. So 50,000 pesos po ang ating discounted price para dito, no? So 248,000 na lang from 298,000. Ganun kamura. Total down payment natin ito 96,564 at 36 months 10,795. 10,795 po para sa ating total discount. 36 months. Again, ito pong ating Bristol na to. Meron na tong ABS, dual channel ABS. Ganda rin po ng kanyang inverted suspension. Naka-inverted na to, no? And nakaganda dito yung kanyang pinaka single-sided swing arm. Yan po. So, yan po ang ating Assassin 400 RR Sports Naked Big Bike. So, ito po naka full color TFT panel na rin. Ayan. So, meron din tayong hazard light. Ayan, hazard light. And meron din tayo dito kill switch. So again, itong ating Assassin 400, meron tong kakambal, yung kanya namang tawag ito, sports bike version. Yun namang ating Invictus 400. Ang kanyang SRP ng Invictus, 298,000. Discounted price ito, naging 248 na lang. So same price lang po sila nitong ating Assassin 400. 298, discounted price 248, 50,000 discount. And 36 months, 10,795 yung babayaran. At ang ating down payment, total 96,000. So yun po, idol, yung ating presyo. Pareho lang po ng ating Assassin 400. That is 248,000 pesos. Meron ka ng 400cc sports naked big bike or pwede niyong pumili ng Invictus 400 na sports bike category naman. So yan, shoutout po kay Ken Backup Email. Yan po. Kay Boss Daga, shoutout din. Yan po. So, puntahan naman natin yung kanilang scooter. Yan. Meron tayo ditong actually meron dito tayo ditong SRK 400. Yan mga idol. Kaya lang reserve na po ito, naka-reserve na. So, tinakpan na nila. Yan. Tinakpan na po nila itong ating SRK 400. Kita niyo yan. SRK 400. Yan. So again, ito pong ating SRK 400. Expressway legal to, from QJ Motorcycle. Ang presyo naman po nito, 308,000 yung kanyang SRP. So meron din tayong discount dito. Magiging 278,000 na lang. So kung titignan nyo po yung kanyang discount, 20,000 Tama ba?
No, 30,000. 30,000 discount po para dito sa ating SRK 400. Yung kanyang down payment, 99,000 din. 36 months, 11,000. SRK 400 mga idol. So, yan po yung ating sports naked bike from QJ Motorcycle. Inline po yung kanyang 2-cylinder, no? Inline 2-cylinder. Napakaganda ng exhaust sound. Naka-horizontal backlink suspension. And dual disc po yung front. Ayan, dual disc na yung front natin. So ito yung advantage po ng SRK, no? Yun yung kagandahan sa kanya. Here, meron tayong mga scooter, ADX 160. So sa ADX 160 mga idol, meron tayong presyo niyan, 178,000 po yung kanyang SRP. So pag binili nyo ng cash to, meron tayong discount din, 158,000 na lang. So meron tayong 20,000 discount para dito sa ating ADX 160. And kung gusto nyo bilhin ng installment ng ating ADX 160 mga idol, meron tayong total down payment 60,937. 60,937 total down payment para dito sa ating ADX 160. Ang 36 months naman natin, 6,648. So again, ito po, napakaganda ng kanyang headlight. Ano? Napaka-aggressive, napaka-angas ng kanyang mukha. Inverted suspension, naka-rim spoke na rin tayo dito. At equipped din po ito ng ABS. So meron tayong anti-lock braking system. Meron din tayong adjustable na windshield. Yan. And here, meron tayong full color TFT panel para sa ating instrument panel. Nakakiles na rin ito. Ayan mga idol, kiles na rin. Laki rin po ng ating pinakamismong compartment. Ano? Marami rin tayong ilalagay na gamit dyan. Yan po ang ating ADX 160. So yan po. Dual shock tayo sa likuran with sub-tank. No? Ganda. So yan po yung ating presyo dito, 158,000. Yung kanyang discounted price, dating 178. No? Meron naman tayong Moto Morini model. So meron tayong dalawang model dito na pareho halos yung mukha niya. Pero magkaiba po ito. Ito is scrambler type. Ito naman copy racer. Yan. So classic style. So itong ating Moto Morini copy racer, ang presyo niyan ay 508,000. So 508,000 yung copy racer. Yan na po yung discounted. Meron tayong discount dyan. Para naman sa ating scrambler, ang presyo naman yan, 468,000. So pareho po itong 650cc 2-cylinder. Pero ang kagandaan nito yung ating front suspension, naka-Marsoshi yan, Marsoshi. Ano? Naka-Marsoshi. European, Italian brand po ito. Makita niyo yung pinaka parang plug ng Italiano para dito sa ating Simesio. Morini, Moto Morini. Yan. That is Italian brand. 650cc. So, scrambler type po ito. Again, ang presyo po ng scrambler ay 468,000. Para naman sa ating copy racer, 508,000. 508,000. And para naman dito sa ating Escape, itong ating adventure bike, yan naman po ay merong presyo 508,000. Ay, sorry, ito palang ating SCR is 468. Ito naman 438. 468, 438. Ito naman 508. Again, yan po. Tama po tayo doon. 508,000. 438. 468. Ayan. So, yan po yung ating mga Moto Morini models dito po. Available dito sa Bristol Group Pangasinan. Ayan, meron din silang mga lounge sa taas, may mga langis, pwede kayo bumili. And here, ito po yung mga model nila. And kung gusto niyo po mag-test ng kanilang mga bikes, meron din silang mga test bike dito. Kita nyo sa labas. Ayan, meron silang Moto Morini bike, SRT 800, meron din silang SRB 400, mga cruiser po. Pwede kayo mag-test ride dito. Punta po kayo sa ng branch.
Yan. At pwede kayong mag-subok ng kanilang mga unit dito. Ano? So marami silang mga model dito. Lahat na po ng klase ng category. Sports bike, scrambler, classic, adventure, super sports bike, at yung kanilang mga sports naked big bike. Kompleto po sila dito. So pagpunta nyo rito, talagang lahat na po mapapapili na kayo. Meron din silang mga cruiser bike. Ito kagaya itong ating Bobber 700. Ano? Yan po yung ating update sa inyo dito po sa Bristol Group Pangasinan, mga idol. So again, may mga yan po yung ating magiging price and update, ang mga model po na available dito sa Bristol Group Pangasinan, mga idol. Kaya kung gusto niyo pong bumili ng Bristol motorcycle, pwede niyo akong i-PM sa ating FB page, Boyet Salabaria. Yan. So, hanggang natin salamin natin para... So, kanina po nag-test ride tayo ng, SRK 400 nila. Yung naka-inline twin. Beginner big bike po yun. So, nasubukan natin yung kanilang beginner big bike. Talagang hataw din. Ganda rin po ng performance. No? And abangan nyo po yung ating vlog dyan. Vlog picture natin. Actual unit ride natin para sa ating SRK 400. So, dalawa po kasi yung actually ang QJ motorcycle po is from China, no? So, meron din tayong CF Moto from China rin. So, pwede po nating i-compare yung unit na yun from that model. Kasi yung kanyang makina naman is 450cc naman para sa CF Moto, no? Yung NK450 nila. So, hopefully, makahiram din tayo ng bike from CF Moto. So, magkaroon tayo ng comparison ng SRK 400 at itong ating 450 NK. And then, next year, abangan po natin yung mga new model ng Kawasaki, no? Z500 na, no? Magiging mas malakas na yung ating Z500. Plus yung new CB500 Hornet. Yan. Yan po yung mga abangan nating model from Bristol. Kaya mga idols, kung gusto niyo po ng mas marami pang update ng mga motor, price, at siyempre yung mga model or review, sakto po yung ating channel para sa inyo. Kaya like nyo po yung ating video, paki-like po yung video natin para mas marami pa tayong recommendation from YouTube channel. Bago po kayo mag-leave, please like my video and leave your comment para sa ating naging update sa inyo ngayon. Live update dito po sa Bristol Group Pangasinan, mga idol. Salamat po sa inyong pagpanood and I hope na nagustuhan niyo yung ating feature. Yan. And salamat din po sa Bristol Group Pangasinan para sa ating pagbibigay ng live update sa inyo rito. Moto Morini, QJ Motorcycle at Bristol Motorcycle. Thank you mga idols. And ride safe po sa mga nasa biyahe ngayon, siyempre. And next week, kita-kits po tayo. Baka nasa Manila po tayo ulit para umattend sa isang event. No? Meron tayong pupuntaang event doon. And hopefully, magkita-kita tayo mga idols kung mga makakasalubong ko dyan. Yan po. And gagamitin natin yung ating napakagandang scooter. So yan po mga idols yung ating update sa inyo. Hopefully nagustuhan niyo po. Thank you very much and have a good day mga idol.